Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! Paniguradong matatakam at magugutom kayo sa ating lulutuin ngayon. Ang recipe na lulutuin natin ngayon itong classic beef caldereta na tiyak mabubusog sa sarap ang buong pamilya. Simulan na natin ang pagluluto. Ito yung mga kailangan natin na sangkap. Beef with bone, green at red bell pepper, potato, carrot, liver spread, tomato sauce, soy sauce, lemon, onion, garlic, green chili, at tomato. Una natin gagawin is papakuluan ng beef. Sa isang pot ilagay ang beef, soy sauce, lemon, bawang at sibuyas. Magtitira lang ako ng konti para sa ginisa natin mamaya. Tapos timplahan lang ng asin at paminta. Sa ganitong paraan kakapit talaga yung lasa sa karne, lalo pat papakuluan ito hanggang sa lumambot. Around 45 minutes to 1 hour ang pagpapalambot dito kung wala kayong pressure cooker. Habang pinapakuluan natin ng beef, hiwain na natin yung mga gulay. Medyo malalaki yung cut ng ating mga gulay. Kapag nahiwa na lahat, prituhin lang ito ng ilang minuto. Makakatulong ang pagprito sa mga ito para hindi na natin kailangang palambutin pa ng matagal mamaya.
Itong mga bell peppers, stir fry lang natin ng mabilisan. Makaraan ng ilang minuto, check natin yung beef. Ayan, sa ganitong lagay, kailangan pa natin itong palambutin. Tignan natin kung fork tender na ang beef. Ayan, okay na to. Set aside lang natin. Umpisahan na natin ang paggisa ng bawang at sibuyas. Kamatis at sili kung gusto niyo ng maanghang. Pagkatapos, ilagay yung tomato sauce. Hahayaan lang natin itong mag-simmer. Tsaka na ilagay yung pinakulo nating karne kanina. Hintayin natin itong kumulo for 5 minutes. Ilagay yung liver spread. Haluin lang ng mabuti para well spread yung lasa. Timplahan ng asin at paminta. Naglagay din ako ng 1 teaspoon sugar para magbalanse yung lasa ng ating beef caldereta. Tapos, isunod nang ilagay yung gulay. Pakuluan lang ng another 5 minutes, tapos pwede na itong iserve. Taob na naman ang isang kaldero ng kanin kung ganito ba naman kasarap ang ulam.
panoorin ng iba pa naming mga recipe, just visit our YouTube channel. Mag-like, subscribe, and hit the notification bell.